Medyo madamdamin ang kwento ng aking buhay. Yung tatay ko, ano yan eh. Ah, kaiyak na. Oh, Dad. Siyempre, tatay. Daddy. Papa. Daddy. Papa. Tatay. Papa. Papa. Dad. Tay, o kaya tatay. Daddy. Father. Tatay. Pudra. Pag feeling ko, gusto ko siyang baklain. Mukha, yung sense of humor niya. Ugali. Parehas kami ng ilo, malaki. The way I talk, kamukhang kamukha ko daw siya. Shape ng mukha, mukha ko. His height, parang kami ng mata ni tatay. Sa mata. Mata, ilong, bibig. Eyes. Mukha, height, kulay. He served as an inspiration to me na I should work hard. Maging independent ako. Maging strong. Family-oriented na. Magiging matatag. Maging mabait na bata. Magtiis. Magiging witty ko. He made me tougher. Lakas ng loob. Marunong kang lumaban sa buhay. Simple as being me. Pasensyado tsaka mahaba yung pasensya. Siguro puro pasensya, kaya yun. Malamig. Old. Wrinkly. Magaspa. Makalyo. Basically, rough. Magaspang. Hindi na ganun gasong. Ha, makapal. Magaspang. Magaspang, Dad naman. Magaspang. Rough hands, you know, after working so hard after all these years. Dahil sa trabaho niya. Hardworking na tao. Dahil sa pagtatrabaho na rin. Hard work. Masipag kasi yun. Tanim siya ng palay. Hardworking. Matrabaho sa bukid tatay ko, tsaka makarpintero. Hardworking. Yung pagiging magaspang na palad, ito yung simbolo ng pagiging masipag na ama. Siguro words will never be enough for him to know how much yung pasasalamat ko sa kanya for being my father. Daddy, you are my everything. Kahit bihira tayong magkita, tandaan mo, in spirit, miss na miss kita. Maraming maraming salamat sa naging siya yung salamin ng pagiging matatag ko sa pagtanggap ng mga hamon sa buhay, paano maging matatag na padre di pamilya na kung saan uunahin lahat para lang sa pamilya. Maraming maraming salamat sa pagiging isang responsableng ama sa aming pamilya at pinakita mo sa amin na talagang tunay kang ama. Tay, alam ko naman na parati ka nandyan. Hindi mo kami iniiwan. Mahal na mahal ka namin. Maraming maraming salamat dahil natanggap mo na ang pagiging DJ ko. Kahit na we don't get to talk as much because you're not able to express yourself as much to me, I still owe my life to you. Every day of my life, iniisip kita lagi. And every day, I always pray that you will be A-okay. I'm sorry if I don't get to see you as often as I should. Kasi masyado akong busy tao. Ang hirap talaga pag may anak na artista. Kapag wala siya, parang kulang sa bahay. Incomplete kapag wala siya sa bahay. Alam mo naman na mahal ka namin. Kaya halika na kita sa bahay. May kasama pang hug. Mahal na mahal kita. And kung wala ka, wala ako ngayon. At salamat sa patnubay na binibigay mo sa akin. I'm so thankful dahil grabe yung pag-protect mo sa akin. But anyway, I love you so much pa. Kung ano man yung saan ka man mapunta, sana be safe. Sobrang kailangan ko tatay ko. Kaya ayoko siyang mawala kung pwede lang i-extend ni Lord yung buhay niya ng 100 years. Gustong-gusto ko yun. Ako mag-aalaga sa kanya pagtanda niya. Gusto kong i-spend yung lifetime ko kasama ko ang tatay ko. Parang sa kanta, ikaw ang lahat sa akin. Hindi ako nagiging ganito pag wala ka pa. Wala na pala papa ko. Pero I think, sa nararamdaman ko rin naman na nandyan din siya. Pamaraming salamat. Ikaw ang idol ko. We don't have the closest relationship, but I know that you love me and I love you. And how I wish that we could have spent a lot more time together. I wish that I could have still given back to you. You know, now that I'm here, now that I've been working hard now, I wish that I could somewhat give it back to you and treat you even better than I did before. Hello, Dad. Thanks for the helicopter.